Hello guys, try natin ngayon magluluto ng sweet potatoes gamit ang air fryer. So iyan, gagawin natin, tusok-tusukin muna natin ang ating sweet potato bago natin ilagay sa air fryer para mabilis siya maluto. So ayan guys, so lahat noon, basta lagyan yung lahat ng whole or tusukin nyo ng tinidor. Para hindi mag-dry ang ating sweet potato, lagyan natin ngayon ng olive oil or kahit anong oil guys, at lalagyan din natin siya ng salt and pepper para lumasa ang ating sweet potato. So add ko rin siya ng ground garlic or garlic powder. At ngayon, halu-haluin na natin ang ating mamasalsa natin ang ating sweet potato with seasoning and olive oil. So let's start cooking na at ready na ang aking air fryer. So ilalagay natin isa-isa. At siguro guys, sa mga tatlo lang ang magkasya kasi nga malalaki itong aking sweet potato. So pag maliliit siguro 4 or 5. So ngayon ipasok na natin sa air fryer ang ating sweet potato at isa-set na natin ang time at saka temperature. So 400 degrees Fahrenheit and 30 minutes. So ayan. Hayaan na natin siya hanggang sa maluto ang ating sweet potato. So ito na yon. After 30 minutes, so titingnan natin kung luto na ang gitna. So, yan. So ngayon guys, ilalagay natin siya sa plate. At medyo mainit pa. At ikakat na natin siya sa gitna. Para makikita din natin kung luto na siya. At imamash natin siya ng konti sa tinidor bago natin siya lagyan ng cheese. So, before guys, lalagyan ko pa pala siya ng sour cream. Pwede or butter guys ang ilalagay nyo. Sour cream and cheese. Grated cheddar cheese or you have parmesan, mozzarella cheese, pwede din yun. Ibalik natin siya sa air fryer ng 5 minutes hanggang sa mag-melt yung ating cheese. Ayan, melt na ang cheese. So ito na nga po ang finished product ng aking sweet potato or air fryer sweet potato with cheese and sour cream. And ready to serve. Magugustuhan to ng mga anak nyo guys kasi may cheese siya. So ayan, enjoy. At titikman na natin ngayon. Ayan, sarap. Ayan, very cheesy siya guys. Yummy talaga. Kasi yung potato na ginamit ko as in sweet siya. At saka yung nilagyan ko siya ng sour cream, mas lalong naging creamy ang ating air fryer sweet potato. Ayan guys, nako. Try nyo guys.